So, welcome to the course Unit 5 of the Human Rights Education. I'm still using the PowerPoint in the Canvas, but I inserted some videos. So, ano nga ba, 'di ba? 'Di ba nagpa-assignment ako sa inyo? Kung ano yung organizational structure ng ating Commission on Human Rights. Ngayon, ang tanong, ano nga ba ang role ng Commission on Human Rights in the Philippines? So, let's start. So, anong makikita nyo dun sa videos? Dun sa video na yon, 'di ba parang it summarizes kung ano nga ba yung role ng Commission on Human Rights. Sabi niya doon, bakit kapag tatanungin ko kayo if nanood nga talaga kayo, kapag ang isang tao or isang private individual ginawan ng krimen ng isang pulis, sino dapat ang tutulong sa kanya? Si HR, ma'am. Sa HR tsaka pulis po. Number one yung pulis, 'di ba? Pero alin? HR. With CHR. Pero bakit ganun, ma'am? 'Di ba? Bakit kapag ang gumagawa ng krimen is involved yung mga government individuals, why do they need na kailangan may CHR? Kasi ano bang tungkulin ni CHR? Ang tungkulin ni CHR is to protect the human rights against abuse of the power or abuse of the authority of the government officials. So wag na kayong magtaka kung bakit kapag merong involve, okay? Kapag may involve na krimen tapos ang may kasalanan ay police, automatically papasok ang CHR kasi yun ang role nila. Yes, Valdez, you are raising your hand. Ma'am, pwede po matanong, if even before po ba may subject na po din na human rights po? Especially yung mga under po ng criminology po. Subject, Opo. ngayon lang siya. Ma'am, does it affect po yung reason kung bakit tumataas po ba yung mga cases po natin against po sa mga karapatang pantao? I guess no. Bakit? Kasi kahit naman wala tayong subject, kasi dati wala tayong subject na human rights education in criminology. Okay? In criminology course.
Kasi embedded na siya agad dun sa ating Philippine Constitution, which is Bill of Rights, 'di ba, sa Article 3. So that is why hindi na nilagay yan. So nung nakita nila, siguro napag-aralan nila, most of the time talagang nagkakaroon ng nakakalimutan yung karapatang pangtao. There is a grave abuse of authority. They decided to include human rights education separately. So magkaroon tayo ng focus within that. Pero kasi anak, okay, sa mga pulis ngayon, hindi naman po criminologists lahat yun. Hindi naman sila lahat ay criminology. Most of them nga, alam nyo ba kung sino ang mga nakakapasok sa pulis? Nurses, medtechs, engineer, teachers. Ayan. So, hindi lang po ang mga criminologists yung mga yun. So, siguro ngayon, napag-isip-isip nila through the actions of the human rights na i-include na yung human rights education in all courses. Tapos, napabilang na nga specifically itong criminology. Tama naman yung point mo kasi kulang sila sa kaalaman. Kasi kung ang aanuhin lang nila is Philippine Constitution, para sa kanila kasi that is just a minor subject. 'Di ba? That is just only a general education. Pero ngayon, gawin natin siyang major subject. Therefore, magkakaroon tayo ng knowledge about what is human rights. Did I answer your question, Nak? Thank you po, ma'am. Salamat po. Okay, now, let's start with the Philippine Commission on Human Rights. Kailan ba tayo nag-start ng Philippine Commission on Human Rights? So, the creation, this is mandated by the 1987 Constitution, formally constituted under the President Aquino Corazon, di ba? By Executive Order number 163. So, the composition and qualification. So, the Commission on Human Rights has only one chairman with 4 members who must be natural-born citizens of the Philippines and a majority of whom shall be members of the bar or mga lawyers. Pag sinabi natin members of the bar, these are the lawyers or the graduate of laws or yung mga matagal nang nag-aaral ng law under Section 17 of Article 8 of 1987 Constitution. So under Section 18 naman of Article 8 of the of Article 13, of the Philippine Constitution, the Commission's sole duty is to protect the civil and political rights of the citizens in the Philippines. So what are the mandates? Ano ba yung mga mandato? 'Di ba? Ano ba yung mga mandates of the Commission on Human Rights? They have 3. 3 mandates: human rights protection, human rights promotion, and human rights policy advisory. So let's start with this. Wait lang, bago tayo pumunta diyan. Yan. So human rights protection. Bakit po mandate ng human rights yan, ma'am? Human rights protection, karapatan, di ba? Pinoprotektahan ng karapatang pangtao. This includes investigation and case management of complaints of violations, including all the powers and services in the aid of investigation of civil and political rights as well as economic, social, and cultural rights. So such powers and services include what? Citing for contempt for violation of its rules and procedures. So legal aid and counseling, visitorial powers over jails and detention facilities, application of forensic techniques in aid of investigation, witness protection, and financial assistance to victim. So saan pumapasok yan, ma'am? Okay, ang human rights protection. For example, dito napapasok yung nagkasala ka. The rights of the accused. Papasok yung protection mo dyan. Kasi kapag nagkasala ka, isipin nila, ay pwede ka nang ikulong, ay pwede ka nang bubugin, ay pwede na kahit anong gawin mo. Diba? Diyan papasok yung human rights protection na hindi porket kinulong ka or hindi porket hinuli ka, nawawalan na yung karapatang mong pangtao. So ano yung mga karapatan mo? They protect your what? Rights as an accused. Ano yon? Your right for detention, 'di ba? Kahit na detainee ka or kahit na nakulong ka, tao ka pa din naman. So ang nawawala lang sa iyo is the right of liberty, but everything else is your right. For example, kaya nga 'di ba, under our RA 7438, you have your right to have your own
counsel. Kung hindi mo kayang kumuha ng sarili mong abogado, dapat yung government bibigyan ka niya. So, yun ang human rights protection. Pinoprotektahan nila kayo against abuses, against the tawag dito, oppressive power of the government officials kapag kinuha nila kayo. That is human rights protection. Next, another mandate of the on Human Rights is the human rights promotion. Do you have any question? May tanong kayo? Do not hesitate to raise your hand kapag meron kayong gustong itanong. So, human rights promotion, which includes the wide range of strategies for policy, advocacy, promotion, social mobilization, education, training, public information, communication, research, networking, and leakages. So, isa rin sa mga mandates ng human rights is the propagation of the knowledge, okay, about human rights. Kasi alam nyo, madami tayong human rights, but the problem is, hindi nila alam or hindi natin alam kung ano yung mga karapatan natin. For example na lang, nahuli yung isang tao. Hindi man nga niya alam yung karapatan niya kung nahuli siya Lalo na kung hindi siya nakapag-aral, tama mali. Tama mali. Kanwari, Tama po, ma'am. wala kang pinag-aralan, hinuli ka ng pulis. Kahit anong gawin sa'yo ng pulis, hindi mo alam. Or hindi mo alam na tama. Kasi dahil wala kang pinag-aralan. So, ano ngayon ang ginagawa ng human rights promotion? So, they promote or parang they conduct activities in order for us to know or to be aware about human rights. Kaya minsan, alam nyo ba, pumunta kayo sa mga malls. For example, ito I experience, okay? Pumunta ako dito sa Olongapo. Meron silang sa SM ng Olongapo. Okay? Mamaya-maya merong nagbibigay ng leaflets. Sabi ko, ano itong mga leaflets na to? Nung nakita ko, ma'am, we are from the CHR, ganyan-ganyan, nagbibigay sila ng information, ganyan-ganyan. So, kahit na nagmamadali kami, nag-take attention ako dun sa binibigay nila. At least, sabi ko, I appreciate kung ano man yung binibigay nila. Kasi, alam nyo, madami sa kanila na walang alam. So, I refer to my friends na kasama ko doon sa mall na yon. Sabi ko, di ba, merong ganito yung human rights, Commission on Human Rights. Tapos, talaga ba, may ganito, may ganyan. So, hindi nila alam yon. So, sa tingin ko, one of the solution, 'di ba, para malaman kasi yung human rights, 'di ba? Siguro dapat mag-conduct sila ng through the use of social media. Kaya nga meron silang FB page. Meron din silang YouTube, 'di ba? Yung kaninang pinapanood ko sa inyo sa YouTube nila 'yon. But ang problema, nagkukulangan tayo sa awareness. Kasi ulit-ulit human rights, alam na namin 'yan. Pero ang totoo, hindi pa nila alam 'yan. 'Di ba? Mas gusto nilang yung mga tao ngayon, mas gusto nilang pinapanood yung nakakatawa, yung nagpe-pay attention sila dun sa something na nakakaaliw, pero yung mga ganyang educational na about ganto or batas, ayaw nilang tingnan. So, sana, 'di ba, mas makaisip pa sila ng another way on how we can share information, especially dun sa mga naawa ako dun sa mga individuals na hindi nila alam ang proseso ng batas natin. Tapos, hindi nila alam ang karapatan natin. Mostly, yung mga taong yon or yung mga klase ng taong yon, yun yung mga mahirap at walang pinag-aralan. Do you agree? Do you agree with that? Do we have same sentiment? 'Di ba? Ako naawa ako sa mga ganun kasi alam mo na merong na-violate. 'Di ba? Pero hindi ka react or dahil hindi niya kasi alam na na-violate pala yung human rights niya. So, mabuti kayo, criminology kayo, or if meron kayong friend, di ba? Huwag kayong mag-alala, magkakaroon kayo ng project about the human rights promotion. And lastly, the Human Rights Policy Advisory. So, derived from monitoring government's compliance with the treaty obligations that the Philippines has acceded to. So, we have the International Covenant on Civil and Political Rights or yung ICCPR at saka yung ICSCR, di ba? Which is inadapt natin, di ba? Which is responsible for the International Bill of Human Rights.
We have also the Convention Against Torture and Other Degrading Treatment or Punishment or CAT. Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, the CEDAW. Convention Against Racial Discrimination or CERD. Convention on the Rights of the Children or CRC. Convention on the Protection of Migrants, Workers, and Their Families and the CMW. And also, we have this one, the Convention on the Rights of the Persons with Disabilities or CRPD. So, these are just some adopted, okay, declarations or from the, nagkakaroon sila ng mga treaties, di ba? Pag nagkakaroon sila ng mga, ito yung mga nabubuo kapag nagkakaroon ng international meeting about the human rights. Yung, kalmari, makikita-kita sila sa UNCHR. So, ina-adapt natin yung mga policies na yan. So, ano man yung mga grupo nila, for example, yan, convention ng mga against torture, against women, sumasali tayo sa mga yan. This also includes the entire aspect of monitoring and evaluating the performance of the executive, legislative, and judiciary to translate international human rights standards into national policies, laws, and practice. Ano nga tayong theory? Monist o dualist? Monist o dualist theory tayo? Hello? May kausap pa ba ako? So, in here, we're talking about the dualist theory. Kasi alam nyo, itong mga conventions na to, di ba, merong ang mga policies na nabubuo internationally. Pero dahil dualist theory ang ating sinusundan sa bansa, anong mangyayari? Sabi nga niya, di ba? This translate the international human rights standards into national policies, laws, and practice. So, kung ano man yung napag-usapan during those conventions, i-adapt natin yan and we will make our own law here in the Philippines. Diba? Na locally, ito yung ipapatupad nating batas. That is the Human Rights Policy Advisory. Dito na formulate yung mga rules, policies, or laws that they created for the enforcement of the human rights law. Nakita nyo na yan yung pinagkaiba ng tatlo? Yung isa, this is your protection against abuses, human rights protection. Ang human rights promotion naman, this is the propagation or the being aware of what is human rights. Ang human rights policy advisory naman is responsible for making laws that should be enacted here in the Philippines through adoptions of the international human rights law. Do you follow now the 3 mandates of the Commission of Human Rights? Can you follow? Yes po, ma'am. Okay. Let's watch this one. Ito, napakapangbatang video nito. Pero at least, alam ko makakapagbigay ito ng information sa inyo. So, let's watch this one. Kasalukuyan natin pinag-aaralan ang tungkol sa National Human Rights Consciousness Week. Pero, bago ang lahat ng mga yun, kilala niyo na ba kung sino ang punong abala sa selebrasyong ito? Sila ang Commission on Human Rights. Buti pa, samahan niyo na lang ulit akong alamin ang mga bagay tungkol sa kanila. O tara mga bata! Magandang hapon po. Attorney Mark, din. ano po yung Commission on Human Rights? Ang Commission on Human Rights po ay isang tanggapan ng pamahalaan. Ito ay itinatag sa ilalim ng konstitusyon ng saligang batas upang magsilbing pangunahing ahensya o tanggapan ng pamahalaan na mangangalaga at mapatupad ng karapatang pantao. Sino-sino po ang bumubuo dito? Ang komisyon ay binubuo ng mga commissioners. So meron tayong 5 commissioners na kumakatawan sa iba't ibang sektor at usapin tungkol sa karapatang pantao. So meron tayong commissioner na nangangalaga ng karapatan ng kabataan, karapatan ng kababaihan, yung pangkalahatang latag ng karapatang pantao, mga karapatang legal.
So itong limang ito ang siyang nagpapatakbo at namumuno sa Commission on Human Rights. Pero liban sa kanila, marami tayong mga empleyado, mga nagkatrabaho sa Commission on Human Rights na mga abogado, mga teachers, mga investigador na nakakalat sa buong Pilipinas. At marami tayong mga opisina sa mga rehiyon at sa mga probinsya na pwedeng lapitan ng mga tao kung sila ay merong isang katanungan o merong concern o merong gustong patingnan sa Komisyon ng Karapatang Pantao. Ano po ang mga activity o proyekto na inyong sinasagawa? Pinakamahalaga nating gampanin ng isang tanggapan ng pamahalaan ay tingnan at imbestigahan ang mga kaso ng paglabag sa karapatang pantao. Pangalawa nating ginagawa ay ang pagpapalaganap ng karapatang pantao. So, tinuturo natin ang karapatang pantao sa mga eskwelahan, sa mga abogado, sa mga sundalo at kapulisan, sa mga kawani ng pamahalaan, sa mga NGOs. Ipinapalaganap natin ang mensahe at kahalagahan ng karapatang pantao. Pangatlong ginagawa ng komisyon ay ang pagtitiyak ng ating pamahalaan ay ginagalang at tinutupad ang kanilang mga karapatang pantao ng lahat ng Pilipino at lahat ng tao sa Pilipinas. At ang pang-apat ay ang mga serbisyo na nagtataguyod ng karapatang pantao tulad ng pagbisita sa mga piitan, sa mga jails kung saan may mga nakakulong para masiguro na ang ating mga taong nakakulong ay may mga karapatang pantao na pinangangalagaan at pagpunta sa mga pamahalaang lokal para siguraduhin ng ating mga mayor, ang ating mga barangay captain, ating mga gobernador ay tinutupad ang kanilang mga obligasyon na ipatupad ang karapatang pantao. Maraming salamat po, Attorney Mark. Walang anuman, Benzi. Sila pala yung grupo na binuo ng ating gobyerno para tulungan tayo mga mamamayan na maibigay sa atin ng tama ang ating mga karapatan. Sila yung tumutulong sa atin para hindi tayo maabuso ng kahit sino. Itinuturo din nila yung mga hakbang na dapat gawin ng mga tao kung nalalabag na ang kanilang mga karapatan. Salamat sa Diyos at may mga grupo na tulad nila na may nagmamalasakit sa kanilang kapwa. Ang pagmamalasakit na yan o pagkakaroon ng pakialam sa kanilang kapwa ay may ganitong sinasabi sa unang Korinto 12:25 hanggang 26. Upang wag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay magkaroon ng magkasing-isang pag-iingat sa isa't isa. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Ang dami ko na namang natutunan ngayong hapong ito. Sana kayo rin. Samahan niyo ulit ako sa Sana kayo din. Madaming natutunan sa kanya. Natuto ba kayo? So, it's summarizes lang naman yung pinaka mandates and yung pinaka-functions ng ating human rights. Napakasimple lang naman eh. Just mag-base lang kayo dun sa tatlong mandates niya. So, these are the power and functions of the Commission of Human Rights. Number 1. So, number 1, they investigate on its own or on complaint by any party all forms of human rights violations involving civil and political rights. So, ma'am, pwede ba kaming mag-apply dyan as an enforcer or parang investigator kapag sa human rights? Yes po, pwede. As a criminologist, pwede kayong mag-apply dyan. So, nagkakaroon kasi or nagkakandak din ng sariling investigation ang mga human rights when there is a violation of human rights. Next, they adopt its operational guidelines and rules of procedure and cite for contempt for violations thereof in accordance with the rules of court. So, hindi naman sila for example, magsasampa ng kaso or hindi sila magsasampa ng kung anumang allegations or anumang pwede nilang i-file na charges without the accordance of the law. So, sinusundan din po nila yung rules of
court. Next, they also provide appropriate legal measures for the protection of human rights of all persons within the Philippines, as well as the Filipinos residing abroad. So, hindi lang yung dito sa Pilipinas, pati po yung sa pang-abroad. So, pinoprotektahan din nila yan. And they provide for preventive measures and legal aid services to the underprivileged whose human rights have been violated or need protection. So, for example, kailangan niyang kanwari, victim siya or parang kanwari, isa siyang star witness. So, tinutulungan niya ng human rights lalo na kapag na-violate talaga yung mga karapatang pangtao niya. Next, they exercise visitorial powers over jails, prisons, or detention facilities. So, wag na kayong magtaka. For example, lalo na kapag hot cases. Diba, for example, criminal siya or na pag, kanwari, nagkaroon siya ng kaso, hot sensational cases siya. Bakit kaya masyadong tinutuunan ng pansin yung criminal na yan? Ganyan. Bakit kaya binibisita pa yan sa kulungan? Kasi ang human rights po, meron siyang karapatang ganyan na bumisita sa loob ng kulungan or any detention facilities just to check the welfare and the rights of that person being accused. And then, establish a continuing program of research, education, and information to enhance respect for the primacy of human rights. Siyempre, nagkakandak pa rin sila ng research on how they will properly implemented this human rights law. Then we also have recommend to Congress effective measures to promote human rights and to provide for compensation to victims of violation of human rights or their families. So they have this voice para makapag-recommend or they can suggest all the effective measures that they should think na ano ba dapat ang gawin or ano ba dapat ang mas magandang gawin para doon sa mga taong kailangan ng human rights or nagawan ng violation against the human rights. They also monitor the Philippine government's compliance with the international treaty obligation on human rights. Kaya sabihin nyo nang mapakialam yung human rights, pero trabaho po kasi nila yun. Na i-check kung yung gobyerno natin ay sumusunod pa ba doon sa mga kasunduan na inadapt natin from the international human rights. They also grant immunity from prosecution, diba? To any person whose testimony or whose possession of documents or other evidence is necessary or convenient to determine the truth in any investigation conducted or by under its authority. Alam nyo ba yung whistleblower or yung tinatawag nating star witness, yung napapawalan ng sala, ganyan, or alam niyo yung, kanwari, sa ating, nagkaroon ng issue about, do you still remember Ben Hurloy? Yung pork barrel. Do you still remember Ben Hurloy? Yung kasama ni, Yes po. Anong tawag kasi nun? Janet na po. Janet Napoles. Kung tutusin, may kasalanan itong si Ben Hurloy. Pero, dahil yung mga evidences ay nasa kanya, 'di ba? Madami siyang evidences. Yung mga testimonies niya are very valid for the investigations of their case of pork barrel case, 'di ba? Anong nangyari? So they grant immunity. So kapag magsasalita siya about doon, pwedeng mapawalan siya ng sala or mababawas yung cases niya. So papasok doon ng human rights kasi bakit? Kailangan siyang protektahan. Star witness siya. Whistleblower siya. Ibig sabihin, pwede kasi na kapag umalis yan sa labas na or habang, kanwari, siyempre hindi naman matatapos ang session ng isang araw lang. So, mangyayari, kailangan protektahan niya ng human rights kasi pwedeng patayin yan sa labas. Tama, mali? Sino magpapatay sa kanya? Diba? Sino magpapatay sa kanya? Yung mga kinakalaban niyang mga senador, diba? Or yung mga nilalaglag niya. So, sometimes they grant immunity from prosecution dun sa mga taong nagbibigay ng evidences which is very tawag dito, necessary or kailangan talaga para sa investigation. Next, they also request the assistance of any department, bureau, office, or agency in the performance of its function. So sometimes they also ask the help from or assistance from the other agencies in order to perform their functions as the Commission on Human Rights. They also appoint its officers and employees in accordance with the law.
And they perform such other duties and functions as may be provided by the law. So those are the powers and functions of the Commission on Human Rights. Ito, this is just a summary. Ano ang tungkulin ng Commission on Human Rights? Tingnan nyo, panoorin natin. Ayon sa mga bumoto pabor sa 1,000 peso budget ng CHR, puro gobyerno lang ang pinag-iinitan ng komisyon at walang ginagawa sa mga kriminal. Sagot ng CHR, mandato ng komisyon na tutukan at imbestigahan ang mga paglabag sa karapatang pantao na ginagawa ng mga nasa gobyerno. Sa infographics ng CHR sa kanilang Facebook page, pinaliwanag kung saan dapat magreklamo ang isang taong biktima ng human rights violation o krimen. Kapag taga-gobyerno, gaya ng pulis, militar, mga WES at iba pa, ang nakagawa ng paglabag sa karapatang pantao mo, sa CHR ito pwedeng i-report. Kung pribadong tao naman ang gumawa ng krimen, halimbawa rape, pagpatay at iba pa, sa mga pulis ito dapat idulog. Nakita nyo ba? Sabi niya, kapag daw, for example, kapag ang gumawa, okay, kapag bahagi ng gobyerno ang nag-aabuso ng tao, ito ay, alin? Human rights violation. So, sinong pwedeng lumapit? Or kanino ka pwedeng lumapit? Kapag, sabi nga nila, ano ang gagawin mo kapag pulis na ang pumatay sa'yo or gumawa ng krimen sa'yo na dapat siyang pumuprotekta sa'yo? Saan ka lalapit? CHR, ma'am. HR po. Pero pwede rin po ba ako lumapit sa pulis? Yes, pwede rin. How about naman? Okay, how about naman, sabi niya, if ang gumawa sa iyo ng or lumabag sa karapatang pangtao mo, for example, kinuha niya yung buhay mo, ayan, 'di ba? Your right to life. Private person, for example, kaibigan mo lang dati. Saan ka lalapit? Pulis po, ma'am. Police, kasi yun ang function nila. So, let's continue. Sa panahon naman ng armadong conflict gaya ng gyera, kapag pulis o sundalo ay nang-abuso ng kapangyarihan at nilabag ang international human rights law, dapat pumunta sa pulis at mag-report din sa CHR. Kung mga armadong grupong hindi miyembro ng militar o pulis naman ang gumawa ng paglabag, matuturing itong krimen at human rights violation. Kaya dapat ding lumapit sa pulis at CHR. At Yon, narinig nyo? Kapag naman daw, what if in times of armed conflict, pag sinabi nating armed conflict, these are the war. Kapag merong gera, ganyan, armed conflict. In times of armed conflict or war, kapag ang gumawa ng violation of human rights is member of the government, kanino ka lalapit? Ha? CHR din po. HR, ma'am. To the PNP and CHR. War yan eh. War yan. Okay, war. So, kapag war, kailangan PNP and then CHR. What if private din? Kanwari naman, in times of war, yung mga nagre-rebelde, sila yung pumatay sa inyo or gumawa ng violation against human rights sa inyo. Anong gagawin? Police din at CHR. It will be considered as a crime pa rin po kasi siya. Next, let's continue. kung ang mga biktima naman ay kabilang sa tinatawag na marginalized group sa ating lipunan, ito ay krimen din at human rights violation, kaya dapat ding magsumbong sa pulis at CHR. Ayun. So, kapag naman, if yung mga ginawan naman nila, it's either yung victims naman is the marginalized groups. Pag sinabi nating marginalized groups, these are the vulnerable groups, small groups, ayan, disadvantaged groups. Pag sinabing vulnerable, mahinang grupo, ginawa na, for example, yung mga, tawag dito, alam niyo yung mga pinapatay yung lahi nila, yung, ano kasi yun, sa mga races nila, ganyan. So, pwede niyang, it is considered as a crime. So, therefore, papasok pa rin yung PNP plus the CHR. So, let's continue. Sa mga panuntunang iyan, malinaw na ang CHR at ang pulis ay magkatuwang para masigurong hindi nalalabag ang karapatang pantao ng bawat Pilipino. So, that is the parang rules, 'di ba? Or ano ba yung kung paano nagtutulungan yung PNP and CHR. So, these are the vision, mission, and mantra of the Commission of Human Rights.
of the Philippines. This is the logo of the Commission on Human Rights in the Philippines. So, the mantra, it is the dignity of all. Sabi nga niya, dignity of all. Vision, mission, and mantra. Vision, a just and humane Philippine society of persons, equal in opportunity, living a life of dignity, and forever vigilant against abuses and oppression. Yun ang nabivision nila na napaka makatao ng Pilipinas, 'di ba? Na lahat equal daw sa oportunidad, ganyan. We have our own life, dignity, sabi niya, and maingat or parang free. We are free from any abuses and oppressions against the authority. And the mission of this Commission on Human Rights, it is as conscience of government, parang ako ang yung konsensya, sabi niya, as conscience of government and the people, we seek truth in human rights issues and prevent incidents of human rights violations. As beacon of truth, we make people aware of their rights and guide government and society towards actions that respects, diba, the rights of all, particularly those who cannot defend themselves, the disadvantaged, marginalized, and vulnerable. So, ano ba ang mission niya? Is to seek the truth against the human rights violation. Ano pa? Is to help the people to be aware of what are the rights or what are the human rights that they have. And especially to give protection to the vulnerable groups, to the marginalized groups, or the disadvantaged group. Yun ang pinaka-mission nila. Protektahan tayo from abuses, from oppressions, from different human rights violation. In all, sabi nga niya, it is the dignity of all. So, let's watch this one. O, diba? Ang karapatang pangtao. Ayon sa Article 2, Section 11 ng Philippine Constitution, the state values the dignity of every human person and guarantees full respect for human rights. Ibig sabihin, ang karapatang pantao ay pangunahing responsibilidad ng Estado o ng Republika ng Pilipinas. Kaya naman, itinatag ang mga ahensya tulad ng Philippine National Police upang protektahan ang ating mga karapatan sa buhay, kalayaan at ari-arian. Ang Department of Health upang masiguro ang ating karapatan sa kalusugan, ang Social Security System at Government Service Insurance System upang masiguro ang ating karapatan sa panlipunang kasiguruhan, ang Department of Education upang isulong ang ating karapatan sa edukasyon, at ang Department of Labor and Employment upang itaguyod ang ating karapatan sa paggawa at trabaho. Ilan lamang ito sa mga halimbawa. Bawat ahensya ng gobyerno ay may obligasyon upang siguruhing natutugunan ang karapatang pantao ng bawat mamamayang Pilipino. Bilang isa sa mga checks and balances ng pamahalaan, ang tungkulin ng Commission on Human Rights ay magsilbing watchdog, monitor, advocate, at educator ng iba't ibang sangay ng Estado tungkol sa kanilang mga tungkuling pangkarapatang pantao. So, ayun. So, according to the Article 2 of the Section 11 of the Philippine Constitution, the state values the dignity of every human person and guarantees full respect of human rights. So, yun ang pinakasaligan ng batas, diba? So, ang karapatang pangtao ay what? Is the main responsibility of the Philippines or the Republic of the Philippines. So, yung mga tinatawag nating, kanwari, karapatan natin ngayon or yung mga human rights natin yon, karapatan ng atin or parang obligation or duty ng ating bansa na alin, pangalagaan yon or ibigay sa atin. That is why meron tayong PNP, DOH, DepEd, DOLE, SSS, and GSIS. Those are just some examples. So, anong ginagawa ng CHR, ma'am? They just monitor if all the following rules are being implemented. Sabi nga niya, siya ay isang watchdog, sabi nga nila. Sila yung nagpapa-implement or sila din yung nagmo-monitor if lahat ng ating mga treaties along from the international human rights ay napapatupad ba sa batas natin or hindi. Yan siya. And the last slide that we have is this one. So, this is the organizational structure of the human rights. So, yun yung assignment nyo. So, ganyan siya. We have one, diba, chairperson, tapos meron lang siyang mga sangay. So, do you have any questions about the Commission on Human Rights in the Philippines?
Yes, what is it? Ma'am, kapag po ba yung government yung nag-violate po ng human rights, ma'am, hindi palagi po siya ma-considered lang as human rights violation. Wala po bang crime? Both siya, nak. Okay? Human rights din siya and crime siya. For example, can you give me example ng tinutukoy mo? Sige nga. Halimbawa po, ma'am, yung under dun po sa trabaho ng isang government official, ma'am, is nagpapatay po siya ng isa sa mga nagtatrabaho sa kanya dahil sabihin natin may atraso po, ganyan po, ma'am. First of all, that is considered as a murder. 'Di ba? So magkakaroon siya ng tawag dito, magkakaroon talaga siya ng crime. Murder 'yun eh. Tapos papasok na yung pati yung civil and political niya nun. Bakit? Kasi he is a government employee. Can you still remember yung ating sa CLO 1012? 'Di ba? Sino yung responsible kapag nagkasala yung isang government employee? Or sino yung nagsasampa ng kaso? When it's relation to their government offices. Sandigan Bayan po. Sandigan Bayan. So, ganun din siya, nak. Magkakaroon siya ng crime, syempre, lalo na kung murder. Tapos, pagpa-plus pa yung yung mga civil liabilities niya and yung mga liabilities niya kapag in connection with their work. So, papasok din yung human rights. Okay? Bakit po? Kasi, oppression na yun of their, or abuse na yun within their authority. Krimen pa rin po. So, ibig sabihin na Commission on Human Rights, magpo-focus kasi si human rights nun. Okay? Magpo-focus siya. Pero it doesn't mean na wala nang mangyayaring krimen. Okay? Thank you, ma'am. Thank you po. Do you have any questions pa ba? How about the others? Wala na. So, kung wala na, I will just stop this recording.